viewers, so babalik na naman tayo sa another unboxing video. Ay, unbox natin ngayon. Ay, ano ba to? Basta lalagyan to ng relo o ano naman. Tapos, kung nakikita nyo, meron tayong ano dito. Ayan. So, kung i-comment nyo na parang luma to, so, hindi po to luma. Bago po to. May design lang po siya ganyan. Pusin na natin. Hirap. Okay. Okay. Wow! Wow! A mini chest. Cool. Hey. What? Some cards in here. Wow! Yeah! Ang galing! Oh! Wow! May libro pa siya! Look at that! A golden owl. So, what is this? I-comment nyo lang kung anong ang tawag dito. Si baba, huwag nyo rin kakalimutan mag-subscribe. I-ligtas nyo ang channel ko mula sa kapamamahakan ng walang subscribers, ligis. So, i-review natin siya sa susunod na video. Bye-bye!